Kape sila. Nakano lang yun eh. Display oh. Di ba may bangon? ATV. May cover ka. Muna natin ito. In memory of the unit support here under General Iwanaka, as part of the 10th and 2nd Armored Division, Bambang Branch, 14th Area Army, Japanese. Oh, Japanese. The Red Arrow Division, in memory of the 32nd Division Attachments. The 2nd Infantry Division. Tayo dun. Ang hirap yakit ng motor dyan. Sa mga campsite na yan. Tama na tayo dun sa mga tank. Okay. Thermal tank. Hindi, may tayo maglakad. Ayan, kasi... Oh, pwede tayo kasi nagpapag tayo. Kasunod na lang. Ayun. Oo. 20 pesos. Eh, ano na tayo? Nagbayad na tayo. Parang mga ano lang naman yun. Mga paraphernalia ng mga akit ka dun. Kanakal ko. Okay. United States Army Tank Medium M4 Composite Hull 75. Wow. Up close tank. Balilada. Pero
July. Hindi ko na pala. Buti ka nakaras na July. Pwede ka na lang. Taka. Grabe ang fog. Taka na. Pasok kami, pandarin mo. Buka, buka. Ala, na. Isa pa yung akas dyan. Shemay! Why? Kung ano na po nitin si Mab. Isa pa. Bali ka, stop mo na po ni. Kasi wala eh. Hindi. Lapit ka. Yan, yan. Dito po ay sa Napakalaking kalakal. Amerika. eme lang. Tayo. Wala ka na makikita sa loob niyan. Wala nang laman. Wala nang laman. Ayun, no? Oh. Ay, guro. So, hindi daw na takbe. Dito mo na lang kunin mga meron sa pulis. Ayun, ako sa ilalim. Wow. Ganyan pala ang loob niya. Paano saan na kaya nakakaupo dyan? Yeah. Uy, bugtog ka. Baka yan. Isama mo dyan. Eh, Pinanood yung Fury. Panood natin yung Fury para malaman doon yung buhay nila sa tangke. Yung kailan ano? Brad Pitt? Maganda yun. Panood natin mamaya. Pero dito tayo. Ayun o. Pila tayo dito. Ganda naman siya. Bayagit ka doon, no? Basta marunong kang buwaba, ah. taas. Ha? Tingin dun. Eh, relax mo lang yung kamay mo. Yan. Yan. Pwedeng i-close up to, di ba? Oo, Kat-kat. Parang naman. Magalaw yan, oh. Timon. Okay. Kat. Hindi na marunong bumaba yan. Marunong ka lang makot. Paano ba? Post ka na dyan. Lapit ko.
Para magandang reframe. Grabe, Friday na. Baba ka na. Ano? Storage yan. Baba ka na. Yung mukha mo na Nagalas ni Christian nga. one step at a time. Wala naman. Sa ratings. Yay! Pawak na. Tara. Ito, meron. Time sa cellphone. Anong voice? Patay doon. Tignan natin ano meron doon. Di pa ba nagpag yung lens? Pero ay mo na pala. Gusto ko may natitira for curiosity purposes. Okay. Kasi dito. Meron. Open wifi. Siyempre? Oo. Oo. Connect. Connected na ako. Pumunta tayo. Tara. Dulo. Eh, ano? Kailangan siya mag-sign in. This wifi siya eh. 1, 2. Ay, pwede ka nakapidyo. 1, 2. 1, 2. Ako sa kanya ko. Ay, ba, yung pala akyat tayo dun, oh.
tayo nakakit dun. May mga plug. Ito. Pinakulit na papi niya. Ano ba yung kulay green? Kulay green ba yan? May mga kulay. Tayo mga camper nandyan. Ulap na tayo pa. Bawal may vape. Ayan ang lakas oh. Sino nag-vape? Basta usok. Eh, parang lalagyan ng mga duyan to. Oh. Be, dito. Duyan diretso ano. Parang sa duyan. Kuyan diretso bangin.